Okay, so first thing is about our tinatawag nating na power supply unit or so-called the switch mode power supply. Okay. So eventually yung super power supply unit natin or yung power supply unit natin is i-convert niya yung AC voltage na 220 volts na nanggagaling sa outlet nyo. I-convert niya yan through DC voltage. So, i-convert niya yan, isi-separate niya yung mga or i-regulate niya yan to 12 volts na DC voltage and then 5 volts and then 3.3 volts. Okay. So, yung form factor niya, meron tayong common na ginagamit natin na ATX or Advanced Technology Extended. Ito yung common na nakikita natin or karaniwang na-fit dun sa tinatawag nating chassis or yung system casing ng system unit ninyo. And then yung isa is EPS. Usually yung mga common na gumagawa nito is para sa mga uh, sa mga space na mas konti yung space lang yung mga ginagamit nila. Eventually yung mga common na gumagawa nito is from Japan or Korea. And then yung isa, so meron tayong passing rate dapat na kailangan ipasa ng uh, power supply unit natin. Kapag na-reach niya yung passing rate na yun, tatawagin siyang true rated power supply. So this is their passing rate na we're in. Kapag 80 plus bronze, dapat 82% siya. 80 plus silver, 85%. And then 80 plus gold, kailangan 87% yung passing rate niya. And then tatatakad siya ng ganito. Yung mga logo na to, eventually dapat nakatatak dapat yan kasama ng specifications ng power supply unit ninyo. Huwag pong nakaseparate yan. Kapag nakaseparate yan na parang sticker, hindi po legit yan. Okay? Next, so as yung saying, kailangan true rated yung power supply unit ninyo. Na natalakay ko nung last. Okay, so kapag true rated siya, meron siyang separator, wire separator, kumpara naman dun sa generic type, wherein parang hindi pinag-isipan. As you can see, medyo madami siyang problems na pwedeng wala siyang overheat protection. Kaya yun ang possible problem kapag generic type yung binibili niyo. Okay, so advanced true rated power supply, advantage niya kapag naka true rated power supply ka, meron kang short circuit protection, over voltage protection, energy efficiency, and then quality standard ng component na nagamit dyan is maganda talaga. Kaya ikumpara mo siya sa generic type, medyo mas mabigat yung mga true rated power supply unit mo. And then yung advantage niya, kung ano yung voltage na i-regulate niya, eksakto. Wala siyang labis at saka wala siyang kulang. And then, so ito po yung tinatawag nating na output. Okay, so saan mo makikita yung total output ng power supply unit mo? Makikita mo siya dito. Yan. Ito pa. So yung total output niyan is depende na rin kung ano yung kailangan ng component mo na para mag-run siya. Ito-total nyo rin yan as I'm na-discuss ko na yan nung previous topic natin. Okay? So, ito yung isa is yung tinatawag nating na power connectors. Naman, sa power connectors na to, kapag luma yung ginagamit mong computer ay yung motherboard mo, usually yung kailangan niya lang is 20 pins lang siya. Pero ngayon, ang ginagamit natin is 20 plus 4 pins siya. Kapag kapag yung board mo is 20 pins lang ang kailangan, ang gagamitin mo is yung 20 pins lang niya. Pero kapag bago na siya, ilalagay mo yung yung additional 4 pins power connector niya para gagana yung computer mo kapag ino-on mo siya. Okay? So yung isa naman is yung CPU processor power connector. Meron tayong 4 pins, is usually ito yung ginagamit kapag luma yung computer mo or yung motherboard mo. And then kapag 8 pins naman siya, yan yung mga ginagamit mo kapag bago na yung mga motherboard mo. And next is yung PATA and then SATA power connector. So sa SATA power connector, ito na po yung common na ginagamit natin. Okay, para mag-supply ng tinatawag nating hard disk drive
or yung optical disk drive na naka-SATA or SATA interface siya. Pero kapag sa PATA ngayon, okay, pareho rin. Noon ginagamit itong Molex or yung PATA power connector na to, pero ngayon hindi na. Ang ginagamit natin ngayon is SATA. Ang gamit nito ngayon is para sa tinatawag na system fan na ngayon yung gamit nito. And eventually, mawawalan na rin to pagkat meron na po tayong ibang way para masupplyan yung system fan. And then yung PCIe, PCIe 6-pin power connector is para naman sa graphics card ninyo ito. Sa graphics card nyo kasi meron siyang para mag-run or yung mga is medyo standard na graphics card, mangangailangan siya ng another power connector or power supply para mag-run siya. Usually kapag meron kang ganito na graphics card, mas ma-appreciate mo kasi mas magagampanan niya yung pag-enhance niya ng mga computer mo, ng performance ng computer mo. Again, then, meron rin tayo yung Berg for your Floppy power connector. Commonly, kahit yung mga pinakabagong power supply, hindi ko alam kung bakit meron pa rin to, pero is usually para sa floppy disk drive ninyo. Okay? So, they call this Berg or Floppy power connector. Okay? So, sa common designs nito, depende na rin siguro kung nagtitipid ka sa space. Pero yung common is yung ATX form and then thin form factor at saka yung compact form factor. Yung compact form factor, medyo usually common na gumagawa nito is yung mga Japanese. Yan. Kasi most common sa kanila is medyo pihikan sila sa mga space management nila. Okay. So, eventually, meron tayong kulay ng mga wires sa ating power supply unit. Yun ay ang yellow, blue, red, purple, orange, gray, black, and green. Ayan. So, sa yellow, eventually, 12 volts ang linalabas niyan. So, blue is negative 12 volts siya. Red is 5 volts. Purple is 5 volts standby. Pag kumulang yung voltage na ipoproduce na siya yung standby na wherein siya yung substitute na magsusupply ng kuryente dun sa mga components sa loob. Orange is 3.3 volts. Gray, power okay. Yan. And then black is for your ground. And then gray para dun sa power on ninyo. So, natalakay na natin to nung last. Pero yung mga power connectors, yun yung hindi pa natin natakal. Okay. So, next would be your CPU naman. Okay. So, yung CPU ninyo, dalawang company ang gumagawa niyan. Yun ay ang Intel at saka yung AMD. So, gaya ng sabi nito, CPU carries out the instructions of your computer. Lahat ng mga ginagawa mo sa computer mo, siya yung nag-i-input or nag-i-instruct sa mga data na ikukuman mo dun sa computer mo. Or kung magbubukas ka ng application, siya rin yung maghahanap dun sa mga files mo, siya na rin yung bahalang magpo-process doon. Okay, so lahat ng instruction or yung mga commands mo, siya yung pa-process lahat doon. Kaya tinawag yan na Central Processing Unit. Sa loob niyan, meron tayong sa loob ng CPU ninyo, meron tayong arithmetic logic unit wherein it performs the simple arithmetic logical operations. So yung naka-binary kasi yung mga commands natin. And then yung control unit naman, siya yung magta-translate doon sa tinatawag natin or i-interpret niya yung mga data. Kasi eventually, yung mga commands natin, naka-binary po yan. 10110 la siya. So, bahala na yung control unit kung paano niya ita-translate para mas maintindihan nating mga user. Sa cache naman, serve as a high-speed memory where instruct can be copied and retrieved. So, pwede niyang, yun yung purpose niya. Pero yung pinaka-importante lahat dito is yung control unit wherein ma-translate niya
para mas maintindihan ng user. Okay, things you need to check on your CPU. Siyempre, yung isa is yung number of cores. So, ilan bang magtatrabaho dapat dun sa CPU mo? Dapat mas madami, mas maganda. Yun ang isang titignan mo. Okay? So, number of cores yan. So, next dyan is yung number of threads. And then, yung clock speed. So, gaano ba kabilis yan? So, paano muna natin titignan kung ano yung specifications ng computer natin? Ganito lang naman. Type your Windows plus R key and then lalabas yung run na to. And then, itatype nyo lang naman yung DX diag na to. And then, pag na-type nyo na, press OK. And then, lalabas yung specifications ng computer nyo. So, as you can see, makikita nyo dito, yung processor ko na wherein, naka-AMD siya. Gaya ng sabi ko, dalawa lang ulit yung companies na gumagawa ng ating CPU. So, either AMD siya or Intel. As you can see, yung company na gumawa ng aking processor is AMD. Pero yung version niya is Ryzen 5, wherein ilang kayang utak yung nakalagay dyan. So, as you can see, 6 cores yung nakalagay dyan. So, 6 cores processor siya. Pero ilan yung threads naman? So, yung tinatawag nating threads naman na to, gaano niya kabilis kunin, gaano karami yung kukuha ng data. So, mas madami yung kukuha ng data, mas mabilis niyang dadalhin yung data patungo doon sa CPU mo. So, yun yung tinatawag nating threads. So, makikita mo yung threads na yan dito, yung 12 CPU na to. So, not all CPU ilalabas yan or not hindi lahat ng mga CPU maipapakita rito. So, usually kapag bibili ka na lang, makikita mo na lang yung kung ilan yung threads niya. Pero do not worry, common dito makikita mo yung tinatawag nating number of cores. So, remember, kapag numbers of cores yan, mas marami, mas maganda kasi mas marami yung magtatrabaho and then, pag mas madaming magtatrabaho inside your CPU, ibig sabihin, mas mabilis nilang, mas matapos yung ipaprocess nila or yung output na gagawin nila. Kapag naman sa 12 CPUs na to, yung sinasabi nito, yan yung threads na sinasabi ko. Wherein, kapag mas marami yung number of threads, mas mabilis niya dalhin or ipapasok yung input or yung pag-input ng data. Sa gilid naman nito, yung last is your clock speed. Makikita mo yung clock speed na yan dito sa hulihan ng specifications ng computer mo. Yan. So, that is your, as you can see here, 3.4 GHz yung tinatawag natin na clock speed niya. Okay? So, makikita mo rin sa specifications na to, yan, yung total memory na wherein kapag i-convert mo yan, 16,384 megabyte. I-convert mo yan sa gigabyte, magiging 16 gigabyte siya. Okay? So, dyan po, yan yung paano nyo makikita yung specifications ng computer mo. And then, dyan yung dapat nyong tignan kapag tumitingin kayo or may balak kayong bumili ng central processing unit. Remember, yung central processing unit ninyo, yan yung una na dapat nabilhin mo kapag nagbi-build ka ng computer mo. So, next is, punta muna tayo sa Intel. So, noong una, yung Pentium 1, Pentium 2, Pentium 3 is naka-single cores yan. Isang utak yung nakalagay sa isang CPU. Sa pagdaan ng panahon, gumawa na sila ng Pentium D wherein single core pa rin siya, pero meron na siyang hyper-threading or yung threads na para mas mabilis yung pagkuha nila ng data patungo dun sa central processing unit. And then yung Celeron naman, dito na nag-start yung tinatawag nating na single core and then meron na silang dual core. Kaya lang medyo mas mahirap pa rin to
kasi medyo mababa na rin yung tinatawag nating threads niya. And then sa pagdaan ng panahon, meron na tayong core to duo, and then dual core, and then core to quad na wherein meron na tayong quad cores na. And then, so yung pinaka-latest na version ngayon ng Intel is yung tinatawag nating i3 wherein i-series, sorry. And then nag-start muna sila sa i3 and then pagdaan ng panahon, i5, i7, and then core i9 na. Wherein meron pa rin siyang generation. So sa mga generation nito, before na mag-a-upgrade sila ng mga or magre-release sila ng mga latest na upgrades ng mga CPU nila, gagawa muna sila ng mga mini upgrade or yung mag-G-generation muna sila. So first generation, makikita mo rin to sa specifications na ni Halem, Sandy Bridge, Ivy Bridge kapag 3rd gen, Haswell kapag 4th gen, 5th gen Broadwell, 6th gen, 7th gen, ayan, hanggang sa 8th gen Coffee Lake. Meron na sa mga bagong ngayon na version ng tinatawag natin na i-series, meron na silang 10th gen. Kindly search na lang kung ano yung tawag nila doon. Okay? So, as I'm saying, to see your specifications of your computer, open up your round by pressing Windows plus R and then type yung DX diag ninyo. So, AMD naman, okay? So, usually sa common kapag sa AMD naman, hindi sila hanggang 7th or 8th generation. Hanggang 4th generation sila common. So, octa-core or FX series, yung mga Phenom, yung mga ganyan, yung mga tawag nila kapag nag-G-generation na lang sila. Pero yung pinaka-latest na generation nila is yung tinatawag natin na Ryzen. So, sa Ryzen naman, yung pinaka-latest nila is yung Ryzen Threadripper na wherein meron silang 16 cores and then 32 threads. Ang lamang po ngayon ng mga AMD ngayon kumpara dun sa tinatawag nating Intel is medyo yung tinatawag natin na yung build up ng mga CPU nila is mas advanced kumpara dun sa tinatawag nating Intel. Kaya sa leading brand ngayon kapag bumibili ka ng CPU is mas maganda kapag yung binibili mo is AMD. Pagkat medyo mas kapag sa build up ng CPU, mas advanced na sila. Yung sila yung may hawak ng pinakamabilis na processor sa buong mundo wherein yung 4th generation nila na Ryzen Threadripper is 64 cores and then 128 threads wherein nagkakahalaga tayo ng 150,000 or 2 going to 220,000 pesos. Okay, so yan yung ating so ito pala yung generation niya, Richland, Trinity, Godavari, and then Godavari and then Zen. Pero usually common ngayon kapag naka-Ryzen ka hanggang 4th generation yung common na kwan. Matatagalan pa ata yung pag-release nila ng 5th generation. Okay? So, yan. So, next is about naman sa ating CPU heatsink. Ayun, ano yung usually yung purpose ng CPU heatsink natin nito? So, yung purpose ng CPU heatsink na to is para palimigin yung tinatawag nating central processing unit dun sa loob ng system unit niyo. Okay, so magkaiba po siya. So, sa Intel, magkaiba yan. As you can see, circular siya. And then sa AMD, square type or cube type siya. And then, pero sometimes, hindi pa rin, medyo kulang pa rin yan yung pag-absorb niya ng heat. Pagkat medyo mainit yung, lalo na kapag nag-overclock ka, medyo mangangailangan siya ng mas malaking heatsink. Don't worry, hindi yung mga heatsink na to, na nakikita nyo dyan, is hindi siya mas malaki. Hindi siya kumukonsumo ng mas malaking power. Pareho rin yan doon sa nakalagay doon sa default na CPU fan natin or CPU fan in heatsink natin. Okay, so gumagamit tayo ng ganito pagkat lalo na kapag nag-overclock ka or mainit yung lugar mo.
So, mas maganda kapag mas malamig kasi yung CPU mo, mas hindi siya madaling masira. Okay? So, yan. Kung kulang pa rin, gagamit na tayo ng tinatawag nating na water cooling system or gagamit tayo ng tubig. Yung tubig na to, hindi basta-basta yung linalagay nilang tubig dyan, dapat hindi siya conductive. Okay? So, meron tayong tank nito, and then yung ginagamit nating cooler dyan is yung tinatawag nating radiator. Na pwede rin itong gamitin sa sasakyan, pero yung radiator natin is made up for your PC lang. Okay? So, yung tubig, ilalagay lang naman dito, and then hihigupin yan patungo doon sa radiator. Yung radiator nyo, palalamigin niya yung tubig na yon, and then ipupunta niya doon sa tinatawag nating graphics card. Sa graphics card nyo, meron kasi yung tinatawag nating GPU or Graphics Processing Unit na umiinit rin dyan sa loob ng system unit niyo. Kapag napalamig niya yon, and then ilalabas niya patungo doon sa another radiator na palalamigin niya yung mainit na tubig na yon, then ilalabas niya patungo doon sa central processing unit ninyo. So yung central processing unit nyo, palalabigin yan, and then lalabas na yung tubig na mainit, and then babalik doon sa tank niya. Hanggang reverse lang yan. So yung tubig papunta dito, yan, punta ulit sa radiator, and then pupunta sa GPU or graphics card. And then, lalabas yung tubig sa graphics card, and then pupuntaan again sa another radiator sa taas, and then ilalabas niya yung mainit na malamig na tubig, pupunta na sa CPU nyo, and then yung mainit na tubig, babalik dun sa tank niyo. So, yan yung water cooling system. Ayan. So, yan siya. So, next topic natin is about sa motherboard. I-upload ko ulit to, and then I hope na may natutunan kayo. So, this is our next topic. Soon to be uploaded. So, thank you very much and magandang araw sa inyo.